Bago po tayo pumunta sa ating pangpitong content mga ka-Ilocanuan, shoutout po muna tayo sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Shoutout po kay Clings Aguilana, salamat po sa suporta kay Ilocanuan, kay Dexter Jan Balancionalica, Mikey Colado, Jan Ashley Garcia, shoutout po sa mga team niya na siklista sa Santo Tomas, Abel Bautista Marquez, thank you sir, Mark Lagleva, kay Jay na mahilig mag-photography, salamat sa support kay Ilocanuan. Jericho Islao, agyaman natin suportam kay Ilocanuan para matulungan ako sa pag-invite na susuporta sa ating channel. Jomari Villanueva, ayun, kay Ilocanuan, supportan din po natin ang kanyang channel. Just subscribe and follow his vlog. Thank you. Kay Rotary Loft, isupport din po natin ang kanyang channel. Just subscribe. Salamat kay Ilocanuan. And lastly, shout out din po kay paring Jun on Wheels. Hintayo mo't supportahan iti channel na kay Ilocanuan. Ang ganda po ng kanyang mga content, which is beauty of the nature. Namangtod iti relaxation iti matatayo kay Ilocanuan. Just subscribe and follow his vlog. Hindi lamang yun kay Ilocanuan. Siya po ay isang technician. Kung mayroon man po kayong sirang printer o laptop, pwede nyo po siyang i-PM. Saan ka pa? Kay paring Jun on Wheels na. Salamat kay Ilocanuan. Naimbag, nabigat tayo kay Ilocanuan. Mapantayag di ko iti bye-bye. Ito sumardang iti hangin. Dagito, dagjiubing nga, kakadwami, nagwagwapo da, natataraki ngam ng isip. Ayun, ang sarap pong maligo sa dagat kasi nga po ang ganda ng alon. Nagkalmada. Nagpinta sa Digos, nagababaw. Sama ko po yung munting pamangkin ko. Si Pauli. At yung aso ko na si Chloe. Chloe! Ayun, Chloe! Tapos, ayun, naglalaro po si Chloe. Agay ayam ta kahit nagdigos bye-bye nga, mabuta. Taba ka mas lalo nga ngumisit. Nagmayat ang digos iti bye-bye. Lalo pa itatakot. Ang akasap nung adarakal iti, daluyon na. Nagpintas nga agdigos kan nagmayat nga. Agdigos tatatanga na pudot, katamtaman lang. Kamay tayo agdigos. Basta Ilocano. Dito. Ayun! Dito. Vitamin? Vitamin C. Please, nagbuti sa pampaputi ng pampaputi ng skin. Tababaw na gayon. So ayun kay Ilocanuan, agpaawid kami. Don't forget to like, subscribe, and follow my vlog. Basta Ilocano. Naku! Tatartak, dayta.